ibigin natin ang dalit ni Jesus ng kanyang sabihin sa kanyang mga alagad, "Humayo kayo at gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa. Bautismuhan ninyo sila sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, at turuang sumunod sa lahat ng ipinag-uutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako ay laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan." Para po sa mga magulang ng bata, idinulog ninyo ang inyong anak sa dakong ito sa inyong pagnanais na ng bautismo Kristiyano para sa kanya. Ating alalahanin na mayroong dalawang pangunahing kahulugan ang nasa likod ng bautismo sa bata. Una, sa pamamagitan ng gawain ito ay ating kinikilala minsan pa na ang Diyos ang pinagmula ng lahat ng ating pag-ibig. Bilang magulang ay ating tinatanggap ang maibiging gawa ng Diyos sa sanglilikha at inihahandog natin sa Kanya ang pasasalamat ng ating puso para sa kaligayahan at pag-asa na dumating sa ating buhay sa kaanyuan ng sanggol na ito. Higit pa rito, ating kinikilala na ang maibiging pagkilos ng Diyos ay higit sa ating kabatiran hinggil sa mga bagay na ito. Magkagayon man, bago pa natin mapagpuro ang maibiging pagpapakasakit ng Diyos sa ating buhay, ang pag-ibig na yan ay lagi nang nahahayag sa atin at sa ating mga ginagawa. Sa pagbibinyag sa batang ito, kung gayon ay ating inihahayag sa madla sa lahat ng naririto, na bagamat wala pa sa kanya ang kamalayan ng pag-ibig ng Diyos, ay taglay na niya ang maibiging pag-iingat sa kanya ng Diyos. At ito ay siyang liligid sa kanya sa paglago ng kanyang buhay. Ikalawa po, sa pamamagitan ng gawain ito ay ating inihahatid ang batang ito sa kanyang bagong kapaligiran. At ito ay ang isang maibigin at nagbabahaging pamayanan na ang Panginoong Hesukristo ang siyang kasama nito. Ang simbahan ay ang pamayanan ito sapagkat tayo ang mga nakaranas ng pag-ibig na ipinakita sa atin sa pamamagitan ni Kristo. Dahil dito, tayo ay nagsisikap na makapamuhay sa isang buhay na nagmamalasakit na pag-ibig para sa ating kapwa. Sa pagbabautismo sa batang ito, tayo na makasapi sa tahanan ng Diyos ay nangangako at naghahayag na ating paliligiran ng pag-ibig ang batang ito sa uri ng pag-ibig na ating nakilala sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sinabi ni Jesus, "Hayaan ninyong lumapit sa akin ng mga bata at huwag ninyo silang hadlangan, sapagkat sa kanila nauukol ang kaharian ng Diyos." Katotohanan sinasabi ko sa inyo, sino mang hindi tumanggap ng kaharian ng Diyos, tulad ng batang ito, ay di makapapasok doon at kanyang kinalong ang mga bata at pinagtanak. Ito? So, dako tayo sa pagpapangako muna po ng mga magulang. Nong at Nina, bilang pangalawang magulang ng batang ito, ay buong kabanalang nangangako na inyong gagamitin ang inyong natatanging kaugnayan at karapatan upang ang batang ito na ipinagkatiwala sa inyo, sa atin, ay turuan ng matuwid at mapalaking matapat sa pagdanasang mabubuhay na kaaya-aya sa Diyos. Ito. At sa kongregasyon, tayo lahat ay tumatayong kongregasyon, di ba? Tayong lahat ay miyembro ng Iglesia ng Diyos. So para sa ating lahat po ito, tayo pong lahat ay sasagot dito. Tinatanggap ba ninyo ang batang ito sa pag-ibig at galingan ng kapulungan ito? At ipinapangako ba ninyo na kayo ay makikibahagi sa Kanya sa kagalaan, tungkulin, at pasanin na sadyang itinakda ng Diyos
sa kanyang bayan? Opo. Okay po. Isang malakas pong palakpak para sa tanda ng ating po tungkulyan sa pangako sa Diyos. Tayo po ay Puso natin tatahanan, mundo'y mag-awitan, mundo'y mag-awitan, mundo'y mag-awitan. Si Jesus ay ipag-iwang, tanay mag-awitan. Bukid burol, kapatagan, galak ang isaysay, galak ang isaysay, galak ang isaysay. Kasalanay naparamda, kalungkot ay dusa, naparito at alala, pala at ginawa, pala at ginawa, pala at ginawa. tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, sa aming kalagitnaan, ikaw po ay aming tinataas at patuloy na pinapupurihan. Gayon din aming pinapasalamatan dahil sa napaka-special na okasyon na ito sa buhay ng isa naming kapatid na ihahandog sa iyo. Salamat ng marami o Diyos sapagkat ikaw yung Diyos na hindi tumitingin sa kung ano man meron kami, kundi bukas ang iyong mga kamay upang tanggapin ang sino mang sa inyo po ay lumalapit. Kaya dakilang Diyos, sa umagang ito, kami po ay patuloy po na nagpapasalamat, lalo higit sa bawat presensya ng aming mga kapatid na narito ngayon. Salamat sa pag-ingat sa aming lahat sa pagdako sa lugar na ito. Salamat din po sa kalakasan at kalusugan, lalo higit sa buhay ng batang aming ihahandog sa inyo. Dakilang Diyos, ikaw po ang patuloy na makasama namin sa kalagitnaan ng gawain ito. At ikaw po ang patuloy naming maitaas sa lahat ng aming ginagawa. Ito po ang aming samot nilangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Okay, sa paper ko po. Hello mga idol. Ngayong tanghali. Ito po yung aming pasalamat sa barangay. Kaya nagawa kami ng tatakay ng baboy. Preparation for victory party for Kagawad Jesse Flores. At zone 3. For zone 3. Yung may sinasyo.